Magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Nandito tayo ngayon sa Motorstar, Florida Blanca para mag-review ng isang motor dito ngayon, no? Na-review na natin siya last year, pero nag-upgrade siya. Naging version 3 na siya. Ito yung Motorstar Well 125 2022 version. So abangan po natin yan mga kapatid. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel ay huwag mo kalimutan na mag-subscribe, and then click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga susunod video. God bless po. Noxky Vlog. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. Something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. So yan po mga kapatid, ito yung sinasabi ko sa inyo, no, na bagong upgrade ngayon ng Motorstar dito sa Well 125. So version 3 na siya mga kapatid. Ayan, pakita natin. Bago na yung kanyang decals, and then pati yung mga design ng sticker, no. Kaya ito, meron na siyang 125 dito na malaki, ang kulay puti. Tapos nakalagay dito, win your heart. Tapos 4-stroke. Yan. Tapos ito pa rin yung kagandahan sa kanya, yung cab ay 500 na nakalagay dito sa kanyang makina, no. Yan yung in-upgrade sa kanya, yung Well 125. Dito naman sa harap, ayan yung Well 125 version 3. Tapos meron pa rin logo ng Motorstar dito mga kapatid. Yan. Tapos naka-mugs. Napakalaki ng disc brake nya, oh. Parang pang Raider yung kanyang disc brake dito sa harapan. Ayan. Tapos naka dual path caliper. Ang kulay pangalan nito mga kapatid, itong nandito sa harapan natin, ay yellow white. So maraming silang available na kulay dito mga kapatid. Meron din silang ito white, black naman yata ang tawag dito. Tapos meron din silang black and white. Meron din silang blue and white. Puro glossy po yan mga kapatid, no. Tapos dito meron pa ito kulay red and white. Tapos blue uli. Yan, white uli yun nandun, no. Puro bagong dating daw po ito mga kapatid. So fresh na fresh pa mga kapatid yung mga motor na dinala dito, no. So ayan po mga kapatid yung kanyang itsura. So napaka-forma din mga kapatid ng kanyang pagkaka-design, no. Kala mo para din siyang ano, Honda GTR, parang ganon yung pagkaka-design sa kanya. Yan. Sa headlight naman mga kapatid, same pa rin naman nung dati. Yan, yung style niya na to.
yan pa rin naman. Tapos halogen bulb pa po yung kanyang ilaw dito. So kung gusto nating palitan ng LED, pwede naman mga kapatid. Tapos dito glossy black. Ayan, tapos yung kanyang signal light ay LED na. Ito yung kinagandahan dito mga kapatid. Tapos meron pa siyang park light dito o daytime running light na kulay puti. Ayan, may design siya dito. Tapos maganda yung pagkaka design ng kanyang salamin, no? Ayan. Tapos dito sa fender niya, okay dyan, no? Ayan. So medyo makapal yung pagkakaano ng plastic niya, pero okay naman mga kapatid. Tapos gaya nga sabi ko kanina, yan, yung disc brake niya sa harapan napakalaki, no? Tapos tube type pa rin naman ito mga kapatid, hindi pa siya tubeless. Tapos ang size dito ay 2.50 by 17 sa harapan. Tapos Euro 3 na rin mga kapatid, compliance, no? Meron pa ring kickstart and then meron ding electric starter. Tapos ayan, ang ganda ng kanyang bracket sa footrest. Tapos yung footrest, ayan, angkas, nabiblip naman. Tapos sa muffler niya, ayan, maganda rin. Meron siyang heat guard na parang stainless o chrome mga kapatid. Tapos yung dulo, ito, yan, stylish din yung design niya, parang sa Raider 150 mga kapatid. Tapos naka dual na shock mga kapatid, no? Tapos mags din yung sa likod. Tapos ang size naman dito mga kapatid sa likod ay 2.75 by 17. Tapos naka drum brake po yung kanyang preno sa likod. Ayan. Tapos dito sa kanyang taillight ay ito maganda mga kapatid, no? Fully LED na yung kanyang taillight, pati yung signal light dito. Yan yung napakaganda ginawa ni Motorstar. Po sa fender okay din. Ayan. So, meron ding ilaw yan mga kapatid dito sa kanyang plate holder, no? Yan, napaka ganda ng upgrade ngayon mga kapatid ng Motorstar dito. Tapos sa grabber niya, yan, parang sungay na kulay silver mga kapatid. Yan, maganda. Tapos meron pa ring center stand and then yung side stand niya okay din. Tapos sa cambio ito mga kapatid. Tapos ang kanyang gear shift mga kapatid ay 4 speed mga kapatid. So puro sa harap lang mga kapatid, no? Tapos ayan yung kanyang makina, kulay black naman yung dito sa part na to. Tapos ito plastic to mga kapatid, no? Yan. Maganda yung design nito mga kapatid, aggressive yung looks niya. May mga edges pa siya dito, no? Ayan, makikita natin. Tapos meron siyang aerodynamics dito sa gilid. Then dito tayo sa panel. Ito makita natin, analog pa rin naman mga kapatid yung kanyang panel board. Pero maganda na yung pagkaka-design sa kanya, no? Ayan. Dito na yung kanyang speedometer and then yung odometer. Meron ding fuel gauge mga kapatid. Tapos yung signal light andito. Tapos yung gear indicator siguro ito mga kapatid, hindi lang natin makikita eh. Ito meron niya, meron. Against the light lang. Tapos neutral and then yung sa headlight andyan na. Tapos ito yung kanyang switch dito, high and low, no? Ayan. Tapos meron din pass switch siguro to, kasi bumabalik, oh. Pass switch yan. Tapos turn signal light, busina, and then may choke. Tapos ito yung kanyang susi, no? So semi-automatic pala ito mga kapatid, no? Yan. Ito nga pass switch to mga kapatid. Yan. Kasi ito pala yung kanyang high and low. Yan. Makita natin ito. Tapos bukasan ng ilaw, mayroon pa rin. Tapos yung electric starter niya. Tapos sa throttle okay din. Pero may allowance siya, no? Yan. So malalim siya mga kapatid. Malalim yung throttle niya. Tapos yung sa preno sa harapan ito. Tapos pagdating dito sa upuan mga kapatid, yan, maganda rin yung upuan nito. So sa seat height nito mababa lang mga kapatid kasi malalim tong
pinaka sa driver seat, no. Tapos saktuhan lang naman dito ng mga kapatid sa OBR. Tapos yung fabric na ginamit, naganda rin, no. Soft yung kanyang fabric, yung leather niya, mga kapatid. So maganda rin, mga kapatid. Tapos may tutok pang motor star dito. So ayun po, mga kapatid. Tapos ito nga pala yung kanyang ignition ay may shutter lock. Yun yung pinagandaan. Tapos wala siyang USB port, no? Wala. So ayan. Sa mga gustong kumuha, mga kapatid, available po yan dito sa Motorstar Florida Blanca. So punta na lang po kayo, mga kapatid. So ayan po, maraming salamat sa panonood.